Alam mo yung pakiramdam na sobrang lungkot mo pero di mo alam ang dahilan? Na kahit anong gawin mo, di mo pa rin mahanap ang kasagutan. Mga kasagutan kung saan nanggagaling ang lungkot na iyong nararamdaman. Titingin sa kawalan na para bang di mo alam ang nangyayari sa kapaligiran. Unti-unting sisikip ang dibdib pero wala kang magawang paraan. Gusto mong sumigaw, gusto mong makawala, pero kahit anong gawin mo, di ka makawala. Hanggang sa napagtanto mo na ang tanging magagawa mo na lang ay ang sumuko na lang. Dahil kahit paulit-ulit mo itong nilalabanan, pero sa dulo, talo ka lang din naman. Ganon talaga sa mundo ng pag-ibig. Madalas, maraming nagbibigay ng motibo, ngunit hindi sila sigurado. Maraming gustong magmahal ng totoo, ngunit hindi siniseryoso. Kahit tumaya ka pa ng sobra-sobra, hindi garantisadong mananalo ka. Dahil sa mundo ng pag-ibig, kung sino pa yung mga sigurado, totoo at seryoso, madalas sila ang talo.